Ay, mabago lang. Dua na lang po dito. Ano yung Pranibel? Pranibel! Pranibel! Rani! Ano yan? Miss! Sira garo. T-shirt. Nakakang sira. Kabanwid. Di ba ni makitom basta may mga ako sira. Iwanan-mana kay Yama. Yung Super duper liit niya. Hindi makikita na. Ano yan? May isa pa lang yun. Sobrang liit. Parang ganyan mo. Wait, nasa na yun? Ah, ayun. Ayan. Sobrang liit niya. Nakuha pa. Hinuli mo? Alagaan mo. Kakayanan mo yun eh. Adikit sa kuya, dakul. Kain ko. Ito nga. Ayun na yun. Lipat mo na lang. Gulay na ang Lagan. ayun yung gulay na lang. Ano na yun? Hi guys, good morning, good afternoon. Nandito tayo ngayon sa Mampurog River. Dito yan sa may San Lorenzo Ruiz. Happy and blessed Sunday. Saan mo ba?